Welcome to another episode of K-Box TV. And with me is our special guest from Katarman, the Viva Airport. Yes! Viva! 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 Sige. Ano yung sila nga grupo. Kayo nung ngayon Viva Airport? Viva Airport kasi amon lugar, Barangay Airport Village and original members. Ang good nga rin, Barangay Airport? Barangay Airport Village. Barangay na Village pa. Barangay Airport Village. Amo na. Sige daw, katapos, kayo naman nga, Ang dati, dire kami kasi nagbabanda. Ako may iba nga grupo. Tapos siya, dancer. Dati. Tas, ano yun, sige daw, pakilala daw ano yung tagsari-sanay. ako si Benji Aliposa, Kanay? guitarist. Gitarist. Ako si Jeff on vocal. Ako si Rick Ryan on bass. Na beautiful eyes pa. Ako si Milfred, gitara. Osa. John Paul keyboard. Parang full name mo na. Paul Rick on drums. Yan, matindi nga drummer. Sige. Kaya kakano nagtikangan Viva Airport, katapos Nag-start ito siya, trip lang ba? Nagnona sa dito sa Katarman, tapos nagano? Bagyong noon. bagyong nona. Okay. Tapos wala kuryente ganito. Kakano to? Almost 1 month. Sa 2015, di ba? 15. Parang sa siton. Tapos wala kami himo kay wala man kuryente. Tambay. Tapos gitara. Tapos ito na nag-start na ito magkanta-kanta. Grupod kami pero hindi kada kami. Parang experiment lang man. Katoro. So kamo nga duha. Yes. May actually an original members upat katapos nagkuhan man sila na Eskwela. tapos nagkalap kami mga full band kaya sila na cute. Cute. Tapos Cuteness. tapos ito ngayon sa pagkanta ng tambay yung gitara tapos nag-start ako magsurat kanta. Tapos yun, parang naging okay. An akon una nga nasurat na kanta. Amo ito an akon pan third. An una naman gagin parang ginag-video man to. Bali anay. Ani mo siya nga pagsurat paghimong kanta mo pala ito din ang pagpurma niyong banda or may iya ka na nagsisinurat? Kuan nagsusurat ako dati kasi ito mga English kuan lang trip Ano ko ang bata ka pa? parang sa sino teenage So kung naghihimo kan kanta, ano't nauna? Kung Kuwan mo songwriter ka man, ano? Lyrics Tono mo anay na. or tono anay? Tono muna. Tono anay. Okay. Sige. Okay. Tapos ito na nag-video ba kami. Tapos sa nin-upload na amon tapos amon gin-upload nga video na share siya sa kuan. Ito parang page siya nga damo an kuan na subscriber 6 million ata. Ano to nga kanta? Kuwan, TNP ang pinakauna. Pinakauna TNP. TNP. Anong karis yun? Tinapay? Dire. Tibok Kuwan, ng puso. Tibok ng puso. Ah, sa tibok siya. lang. Original Sun Secret. Bakit ang tibok na nga naubos? Ay, tagok. Tabol ng puso ito dito. Sige, ikaw man. Tapos, ito na-share kami ito. Siyempre, overwhelmed kami. Tapos, may try ta daw mag-form as in. Maging... Di rin pagod ka mo to formally nga. na banda. Chip. Puro lang gitara. Trip lang, tambay. Tapos may beatbox. May beatbox. May hinimula na. Tapos, after siton, nakarawat na kami invite. Magka-perform sa sini. Libre la. Libre ba? Ay, Bago pa man lang, Charity exposure band. ano. Exposure Siguro may lang. mga katikangan, Tapos, exposure after 2 ano. years, exposure. Lagi hap. Exposure lang yun. Tapos, ito na, nagkuhan na, ang iba, ito, syempre, may busy sa pag-eskwela. So, naghanap ang ibang kuhan, makakabulig sa amin. Pero considering 3 years ha, kaya grabe niyo. Ano yung 3 development years ba? pala, kay, cute kasi kami. Cute. Ano mga mo tayo puhunan? Cuteness, overload. Sige daw, an kauman ito, an na-discover ka mo. Tapos, ikaw naman. Sige daw. Mga kuwan na to sir, mga 5 mong kanta nga nasurat. Ang na-share. Sir mo, Ang 5 na kanta niya na nasurat. Oo.
Sige. So he a good main songwriter. Oo. Tapos nag-imo sa Tapos sige pa niya surat ya padayon. Tapos ano man ang dalaga ng banda from 2015 tapos 2016. kuan paliwat-liwat kami. Kuan kita na makori kay nagliliwat-liwat ba kami sa members. May lat kami una pa nga keyboardista, drummer. Kakano Jeff sumulod? Siya ko dan original. Original, kamunduha. As he advised da. Gitarista namin dati. Guitarist, Siya Gitarista kan una. Gitarista ako dati. Ano yun, Ako ang bassista Gitar- dati. Ikaw ang bassista. Bassista dati. Guitarist. Tapos ikaw ang drummer. Para siya. Naglibong na. So ikaw ang bassista dati kasi Opo. ikaw gitarista. Bata pa yun niya dati, bata. Mas nagbalyo ka mo. Ikaw na naging bassist siya. Adiri. Drummer na. Drummer na ngayon niya. Drummer na ako yan. Ako dati drummer. Listo man niya magbalo. Drummer kang hiyap dati. Dere. Ah, galibong na. Ate lang ko din. Drummer na yan. Dati nga bass. Sige daw, kaya ko man nag-decide nga mag-bass? Nagkuhan na talaga tiyan. Pagliwat ko na talaga dati. Dati guitarist naman ako. Pag change night ko drummer. So nag-bass ka. Kaya nagustuhan mo ang bass or nagustuhan mo nila kaya tungod nga ikaw ang intagan nila itong role? Actually, honestly, nadirak talaga dati. Tapos, Nadira kang bass. tapos parang iba talaga yung bass. Parang ako na, Pag tika mo na pag-bass, nayanan mo na yung pag-bass. Kaya tawag sa Nainan kanya mo na best eh. friends. Best friend. Bass. I love bass now. Now. Ani, kaya ka man nag-drums? Gitarista ka? Ihan na yun siya. Actually, kuan na, maihanap ako na drummer. Amahiya ka na ng drummer. May nahiya na show ko. Naging Kaso- ano ka to? Naging tao na? Uy, Benjamin! Kaso, Kaso, mas kailangan sa lugar band, bassista. Nagsari na lang na magbaho. Pero drums ko na niyo first love sinisiring. Opo, dati pa sa Okay, bata. ganado ka lahat nga na drums. Labot lang interview sa mamatik Kaya sa saan to? Drummer ka na Pasko. nasaksiyan ko iti Narit. kay magkababata Yeah, ka. correct sigun pa niya, malipayan niya yung banda, kaya mo guna niya gusto. Pinapakita liwat. Kaya yat maugot, yat gulit na balanse iyo. Kaya saan bassist siya, ang bassist siya, wala ko siya magpalit bass. Pag drummer niya, nagbalyo simbal. Wala. Simbal. Mopay na la. Amo ko diya Stick. Kada tukar Keyboard. dapat may bagong stick. Kakano ka nagtune pag keyboard? Kasi mag 1 year ata. Oh, Waray pa kung mag-1 year pag keyboard. grabe ano? Nag-get. Sa kanya kasi kuya, Kanya kuya. kabanda ko dati. Diba? Iya kuya. Amo ka banda. Kabanyan. Wow. Papala, edad 7. Pero edad Mga Hinati mo bagat mga idol nga keyboard. Si kuya. Waray. Kuya! Waray mga dak aram kay bugto man la Oh, nagki-keyboard. self-taught ka lang. Oo. Ako. Grabe. Chat-chala ini akan. Cha-cha. Sala. Unduhan. Mga chat-cha. Mga So, fiesta. Ano ito? Pero okay lang, papay nga ni kay. Kaya ang keyboardista sa Katarman, dito ila, guti ila Guti ora. ila. Parang one extinct ni tika extinct. Oh, Oro yung mga endangered species. oro Ano ka sa dito, gitarista, yun damo. Damot gitarista ko no. Kay damot na siya rin ko. Nung gitarista ka ko, no, damot yung chicks. Wow. Wow. Ano ba? Buwa ito. Oo, napuntok kami. Ano ba? Alaka. Dama chicks na may wala. Hot seat! Bayista na lugod kunot kulang. Oh my Dere, god. bahay baliktad. Bahay baliktad. Depende. David? Naghayo. Hala. Kita may rito din ang mga Facebook baka. Damo Bukalista, talaga. bukalista ko nung damo. Tapos sunod din. Asya ito, kamaturan. Ang bukalista talaga, damo chicks. So, wala. Wala. Okay, ito. Marami kaming screenshot. Wala. Derek, alam ba, in general ba, hindi generalize nga ni. Usually, ada ko rito. Ayaw mo ito hierarchy. A drummer liwat. Drummer lot, Waray, damo. waray ak, wara. Wood Chicks na pati ruro. bayot. Ito, Halop. Waray gad as. Mermaids. karag booking. Saan natin booking? Kala. Hala. Jeff, Ah, ano yung mo ngayon? Kinasiring ni Ben mga, Benji nga. Ano, dancer ka una? Sampo. Kilala ko yun. Keno, ano nga, dancer ka na yan? Ano nga dancer? Na-intrigue ka na lang yan. Ano nga dancer? Dancer sa
Di na tito nga. Ladies piso. Masa dito? Kuan gyap sir, hip-hop. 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 Na-compete ka mo Oo, to. na-compete kami. Nag-compete na kami dito sa Globan Hindi dati. nga, what, dance war? Ano? Anamon leader, anamon nag-choreographer. Didila tiya dati nagawa. Hino? Bugtok. Daryl na Perez nga diya dati sa Mars Baras. Ah. Mau pa ngayon na kumbinsi ka nga magkanta. Kay Basta. Kay Roy maluwat talaga niya tapos na parang mawara na siya choice. Dati nasisiod gyap ako na Kay pagsayaw wala man kuryente. Wala tukar. Oh, dili na lang may gitara bisan. Oo, naginakagimo kan music ano. Kaya no ngayon, reggae yan yung napili nga. Kay may Tunog. kami ko pinamatayan dati nga banda. Ayan, ano nga banda? Tapos, Secret. Secret. Tawas ala. Sarap ito. Sound try mo ito. Bisa na natin ito. One day. Oo. Parang, maupay daw mag-try. Subsitan na. Paano music. Parang maupay kurso ba. Mm. Tari, try testing. Pero, amon ko rin. Diri ila. Parang, parang panharana ba? Parang subsitan. Yes. Panharana. Panharana pero reggae siya. Kasi ito nga, So may na ka mo bukat ano ngaran niyo tiyo tunog. May na ka Island music. Island music. Love song na reggae. Baby, baby reggae. Baby reggae. Baby reggae. Baby reggae. Kano baby reggae? Jeje reggae. For babies. Para sa mga babies. Sige, sige. Di rin nato ni palabahon pa ma-request kita nga tumukar hira. Viva Airport. Sige, we'll be back. Titig ko'y di maalis-alis sa mukha mong kay tamis walang kasing ganda. Kislap ng iyong mata, labi mong kay pula. Pagkatabi kita ako ay ayos na. Hanap-hanap ka bawat oras. Puso ko sa'yo'y walang takas. Nakikita ka kahit nakapikit. Ika'y araw, buwan, pati ang langit. Oh, wow, oh, oh. Wow, wow, oh, oh. Wow, wow, oh. Oh, yeah. Ikaw ang tanging sinisinta. Bukang bibig gabi hanggang umaga. Humihinto ang oras pag nakangiti. Tuwang-tuwa pagkat ako'y napili. Oh, wow, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, wow, oh, oh. Oh, oh, yeah. Sa'yo ang aking katapatan. Puso ko'y iyong tambayan. At kahit di mo mamalayan, ay araw-araw kang niligawan. Titig ko'y di maalis-alis sa mukha mong kay tamis walang kasing ganda. Kislap ng iyong mata, labi mong kay pula. Pagkatabi kita ako ay ayos na. Oh, wow, oh, oh. Oh, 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 oh. Wow, oh, oh. Oh, yeah. Ikaw ang tanging sinisinta. Bukang bibig gabi hanggang umaga. Humihinto ang oras pag nakangiti. Tuwang-tuwa pagkat ako'y nabili. Oh, wow, oh, oh. Oh, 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 oh.
tambayan. At kahit di mo mamalayan, ay araw-araw kang liligawan. Titig ko'y di maalis-alis sa mukha mong kay tamis, walang kasing ganda. Kislap ng iyong mata, labi mong kay pula, pagkatabi kita ako ay ayos na. Titig ko'y di maalis-alis sa mukha mong kay tamis, walang kasing ganda. Kislap ng iyong mata, labi mong kay pula, pagkatabi kita ako ay ayos na. Whoa, wow, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Whoa, wow, oh, oh. Whoa, whoa, yeah. Viva Airport. Yes. Horay mo na ako. Sige. Ano to yung first song, ano ang title niya? Title nung unang kanta, Titig. Amoy first. Titig. Kaya ano, titig. Titig. Matiga, Kay- tig. Kayo ga. So, basta. Pag nag-game mo kasi ang kanta, so wala kong talaga title. Nanay ko. Naori title ano. Beatbox, nanala. Pag titig na amoy titig. Kaya no, may nakakikinitaan nga. Parang sansitan kasi ang storyan niya. Parang kinitaan. Babae. Dire ka stalker. In a creepy way. Joke. Parang stalker siya. Uy, Derek. Yun. Titig. Yan, kano mo ito nasurat? Siya it first. 7 Pinakauna years nga old. first song. 7 years old pala Habiba yun. Airport. Aminin na-share. Ang dama na-share. Ah. Dire ito, TNP ngayon na ito, no? Oh, so, Amo na ito. Na-share lang Ang ito. first Pati five na ano, kanta. tawas. na mamalat na upload na. Okay. Wala ito particular ng babae ngayon maging tititigan. Wala man kay pag nagsusurat ka sa kanta ko, ito parang nabawa ako. Oo, nagsusulat kang kanta, personal experience or naguna-una ka lang nga? Bubutang ko sa sarili. Paano daw lang mag-isip o tao nga in love. Oo. Parang sensitive. Diri nga ako ng personal. May mangilan Ay, na okay. kanta nga personal experience. Pero buti na. Diri kita. Okay, diba? Madali makahimon yung kanta kung ira. Personal experience. Bubutang ko lang sarili sa tao. Halimbawa sa LDR Kung nga talos, tao. ikaw to. Oo. Okay, yep. Heart. Ano pa mayaya ka rito ang kanta? Ano ka doon? Ano ka doon ang kanta? Ikaduha nga kanta para to sa title sa to Love at First Sight. First sight para sa lalab at first sight. Mga puro pareho lang, no? Sige ng titig. Tapos, Love at first sight. Love at At titig parang panmatagalan. Oo. Love At at first sight to. pag sugat mo lang, love dahil, boom! Baby! Tuod ka ba yung love at first sight? Hala ka. Hala, Sometimes I lay. Ay, nakasino sometimes. Minsan la, danay la pa. Pero danay, oo, depende. Sige na, take ka mo na. Ikaw. Sige na, ikaw. Natuod ka. Natuod ka at love at first sight. Wala not magaw. Iwas? Iwas! It was! Liwas. She, tama man kay she's a thing. No. She is my everything. Wow! May nagtusod lagi ako. Natuod ako. Okay, yun. First sight. Ikaw, Nonoy. Sige, ikaw. Di ba nakatuig yan? Love at first sight. Kay. Hala! Hala. Lagay mo dito.
Shout out. Natulat ako na love at first sight ako. Ah, okay. Siya na. Hindi ko alam yan ah. Ngayong gudada, mag-aaway. Kala ko sa akin ka na love at first sight. Kabong mo. Tanong kita. Jackson na to, nga love at first sight. Wow, kay. Karag ko kasi muna to, ging kikila ba? Iba? Ano, hindi? Love at first sight. O, na-inlove ka na ba? Na-inlove ka na ba? Oo. Ano kung na-inlove ka, na ano ka? Bagan, lulurong ka? Gulo sa palikpik. Ano ba? Baga di ka manimutang, di ka nangaturog. Nano ka po no? Siyempre, nanay di rin mo ma-explain ang feelings. Napalitan burger. Natalitan burger. Ay, ba't? Ay, sige. Aloro nga amon ko ano. Parot. Yan, o. Parot. Luro. Mao! Kung ako nang pakiana, kitugod nga, so ganito ka naman niyo kanta nga, nahihimo na, tapos pera lang ka mo nga, 3 years, roughly 3 years na ka mo, ano? May dapat ibaliwat. May na pa iba? Ano nangyari? So kung nga ka mo ka fertile. Iba. Productive ka mo. No? Wara ko ba? Pero Kuan ba? Ano tiyo pag process ba niyo tiyo songwriting? So ikaw na tikang pag himon lyrics or hinot na himonit melody? Ako liwat. Ikaw liwat katapos na instrumentation, arrangement, na-fill in na lera. Kanya-kanya na lang kami, kuhan. Ideas. Pati baseline, kuhan. Pag sina baseline, tapos pag sina pag gitara, mag-lead ako. Okay man. O pa yung sugal ito, tiyo nakakarash ka mo. Usually na rin, diba nga, gumanda, bagan, Kuhan. may na nila mga komba, siring pa nga, kaya ako nimbubutan, ako maghimula ko takon. So di na nag-start. Pero tini nga, yung grupo, huwag mo pa ito samahan, tapos komba, Respeto mahugot, gyapon. tight, namo ito na sa na nabiliban niya, tight. Tay. Tight. Iba. Oo nga, mahugot ba? Mga, very good to usually, mga suwet ng banda nga, 3 years pala. Grabe na. Diba nga, it would take siguro pera ka years pa para maging mahugot good. Kamo, kung good, maganon matured nga ni. In a way, ay, it's a compliment para inyo. Tika nga mo na. Kay, di na takloban, bagan, talag sa lagot lang kami mga nakakita mga banda tika nga luwas. Pero gini-encourage na mo nito nga, magpadaraban mga videos. At doon na-discover lang ito nga nilan pagkatuniyo balangkayan. Doon nga, Nagkuhan lang kami nga ito, baka sakali. alanganin pa nga natin. Tikang ito kanda Munti ka Arman. pa. Pagka... Kakano ito nato nakuha ni Arman? Oo. Pero labot lang ito. May na ito, oo. Basta pagkakilala namon ni Arman, ni Raleo, naging kwa namon ba na pero amon to namon kuanggon nga mag-discover ba ni ba nga mga banda, mga artist nga tikang ibang lugar. Amon to naghimo kami ton tukar urusan to last time. Na-invite kami nga bye-bye siguro. Pero hindi di part ha Northern Summer, amon to na mo ka upuan. Tapos tigda lang nga, irarma na ka rin katapos gin-invite ako pag-judge kanang balangkayan tayo kay Dira Katipuidi. So irarap-rap, amon to nag-start kami namon one cam one shot nga para cover para bugos nga siguro bugos nga world. Siguro tayo lang Pilipinas lang makakita ba nga anot ginihimo din niya regionate and Tacloban per se. Para bagat ito nga taga Tacloban punta nga to gawas makakita gyapon kun ano natatabo din niya. Hindi niya aton. So amon to nag-rekomendarialan nga kitado ko na di nga video iyo na. Tapos na, pag-invite na mo ni Didian kanan anniversary. Siya, pero ito ka kanta ni Ragin Tukar. Duro-diretso. 18 songs. Naman ito, wagat. Sinoipi. Siya, maupay ko din nga banda. 18 pala to. Tapos sama ito, pagkagawas na ito, nag-restore kita partit. Aliyo, exposure, tapos kung may na naka-recording, tapos napausa kami nga. Waray pa ngayon ka mo. Cellphone lang to. Cellphone lang ang nag-record. So ama to nga, nag-decide dayo na ito. Nga, nag-offer kayo nga kami ito nga.
Thank you. Mag-recording. Super thank you. Matsala. Kay, dire, siring pa, pamati ko, usay nga chance na gihapon niya. Madara nato ni Regionate. Elevate naton, madiri la Cebu, Manila. Bangin ka mo. Thailand para day, sa ato naman. Dili kita, kung pwede kita magtikang dili haton. Mas maalsa pa. O mas malsa. Maging Region 9. Oh! Di ma... Sorry. Di ba na region? Ay, ito. Kuha na rin, sige. Struggle sa band. Umabot ba kami ito? Oo, kuhan. Nagpakaw kami dati kasi nag-try kami magtukar Manila. Tapos, Okay. Nag-try na ka mo magtukar Manila. uri talaga kay syempre main good talaga na problema financial. Eh syempre, big city tapos everyday nga so uri good talaga kay so tipipiran mo ko ang pinakamatipid mo napurga kami sa Odo. Wala. So sakto gud la no nga dinigod kita atong gud dinitikangan dinhi aton. Tapos pampa ang mga nag-fit na May sinuko. kinahanglan ta mag-uli i-group ta Regroup ka Amo mo. nito. Amo gud nito. tapos ang ipabista niyo trabaho ako na siya sige hanap na lang kita bago from the start na lang Oo. tutorial na lang sa pag-isip kung paano Kada kanta. Oh, i-relearn na liwatan no. O diri gud ba? Kiya gud adman. Diri relearn. Oo. Tanan. ato sige lang Sige lang puhon. Basta magkuan lang kita magsaragbot lang kita mo pa yung Tanan na pundo dapat. basta nasugno Tanan na pundo. One day, so eksakto gud la pa din naton pag abot kay di ba? With banda nga ni Tia Life may nga ni na maganda kasi rin ka na nga maganda rin naman kita kakatuwan. Sayang, puro vlog. ako diri tulad nito wala na diri gano mahimo kit pamagi hanap kita Okay. Okay yan kay kasod ko ani bulsan ano para kami royal ba ito ano Oo. Sayang. Sayang. Mga tunak na is. mga banda warat mga kanta nagtutukar kita magit mga kanta Correct. pagod kita Oo. Exactly. Kit di ba kinukuran ka bituras kapag himo kamo. May na kamo na himo. Na. Kulang na lang pagpagawas. Pinakabahala ko. Ay lang. Iba na itong dadalagahan ng istorya. Seryoso Pero, no? ano tiyog hingyap labot la iyo kalugaringon parte la natin Ako music talaga. scene din niya riyon. ako talaga parang correct ko makilala ba kami nga maging model ba sa iba nga parang banda nga uy hala sir may banda ngayon from Katarman way try talaga Eksakto, parang eksakto. maging Yes. inspiration ba parang sa sito sir nga ni from Katarman liwat or from kundin pa nga No. lugar sa region Kaya nga ni Nira. bakit kita kaya talaga maging ma-encourage sa diba try liwat magsulod sa music scene karasa sa upay busog na busog ang iyong soul busog na busog ang iyong kalma Amo na ito sinisiring ano kaya no kunot ano kunot ano tawag ni ano it nahihimo kunot arts or music para sa syudad ba in society amo to ni sinisiring it feeds your soul it's one of the reasons that when you want to live for it. English daw. Dili balik amo to sa artist nga nagyakan didi na nga hinato just real na to just real nga ala soul kung sugad singunta ano yan siringan ito engineering amo tago-construct amo tago-kanit mga kundi ni mga infrastructure mga abogado may each has its own role ano kunot nahimo kunot artist ano tira contribution to the society so amo kung iti ba needs tira solid something to fill them up that's arts and music di ba? Yes. Mismo. Ano pa? Sige, future plans kaya actually kabuli kita
Siyempre, Oh, pero sisigaw ko na, Lera. Panado na. Sige, ano future plan si Viva Airport? siyempre, Kuan, album, release. Kung abot sa day ni abot sa day ni extend ang mga kaya. Yes. Go. Yun, go ka ko na ito. Yun. Or It's on the works. future like plan. we are a rap. Shout out. Music video, ano, no? Yun liwa. Ano tiyo message sa aspiring artist, musicians, drummer, or ano man yung gusto nga, gitara, or mga banda. Tagusa-usa. Ako? Sa katalan nga, Royag magbanda, diretso la, go lang ng go. Oo. Pakita ko't bago tato. Kuya Rap, nagbanat. Cameraman. Sa mga naghanap banda or sige la, padala mo na mag-aram or bangin, may magkuha sa iyo ba? Sa mga nagbabanda, kuan la. Kasi ko kamo. Okay. Kuan, diretso la, padayon la. Kaya kung nano, kung di ka malipayon. Dito ka. Pasag nila ang bagos iba. Thank you. Good night. Sige, bayista. Sa nga tanang mga mag-start pa like banda, especially mga barista. Beautiful lies ka diya. Sige gad, pagpatuloy nito niyo, hasta sa ma-meet niyo nastiness, baho, iba talaga. Amot heart habanda talaga, baho. Pagwari baho. So, importante ka mo Gibabahui. Waray mabaho. Amot nagbubutang nasty ba? Ayan, nas. Baho. Nasty. Musically. Napakyut. Ikaw na. Sa mga naruyag, banda-banda. Samsam umati. Bandaritas. Damok pa. Ayaw ka mo ka-alor kasi padayon na. Nanigawa sa nimo art. Oh, design. Talent. Malay natin. Ma-discover. Di ba nga mga... Padayon. Ngan, suportahi kita gihap. Kasi artist. Pagani. Local. Porta lokal. Para sa mga aspiring musicians. Aspiring. Aspiring? Aspirin. Ay lang ako pag-stop kuwan, sa music. Tapos try niyo gihap mag-create. Create your Himo own kita music. sa ato lugar nga music. Minsan dire nga force pero try lang. Malay mo. Maupay ngayon yung kanta, di ba? Yan. Lugi. Sige daw, Kon. May na kami kikinaputan din na nga yung kilili. Pwede ka naman ka rin live. Nasa. Ha? Si. Sample lang. Jeep. Hey, come on. Yes! Yes! Galing mo. Pagtuhay la. Abang-abang na la. Abang-abang na May la. na ka mo May ka mag-solo. may usap. Yan na. Siyan, airport. Before we end the show, we would like to say that K-Box TV, we nurture, we value, and we recognize. So this is K-Box TV. Viva Airport! One come, one shot! Parang isang eksena sa teleserye. Nung una kang makita, ako'y nabibe. Umagal ang takbo ng mundo at sa mukha mong nagliwanag, nakatingin at nakatulala. Bakit tila ang dila
nabitin, hindi ko na malaman ang sasabihin. Aking mga gustong banggitin, ibubulong na lang sa hangin, nakatingin at nakatulala. Ako'y naglalakad patungo sa isang lugar, karaniwang araw ng paang gumagalaw. Bahala na ang tadhana kung saan dadalhin. Ano kaya ang pwede kong gawin? Nakapadpad sa kung saan at tila naligaw, katahimikan ng araw ay biglang sumigaw. Di inaasahang kita sa abot tanaw, kagandahan ng isang ikaw. At ako'y nakameme, nabiyaga ang puso ko nitong binibini. At para bang ako'y isang lima, parang isang eksena sa teleserye. Nung una kang makita, ako'y nabibi. Umagal ang takbo ng mundo at sa mukha mong nagliwanag, nakatingin at nakatulala. Pagpila ang hila ay nabitin, hindi ko na malaman ang sasabihin. Aking mga gustong banggitin, ibubulong na lang sa hangin, nakatingin at nakatulala. Ako'y nakatayo, nag-iisip, nakatitig, nagtataka ba't ayaw gumalaw nitong bibig. Nais kong magpapansin pero walang maisip na subukin. Ano kaya ang pwede kong gawin? Hey! At ako'y nakameme, nabiyaga ang puso ko nitong binibini. At para bang ako'y isang ima, parang isang eksena sa teleserye. Nung una kang makita, ako'y nabibi. Umagal ang takbo ng mundo at sa mukha mong nagliwanag, nakatingin at nakatulala. Pagpila ang hila ay nabitin, hindi ko na malaman ang sasabihin. Aking mga gustong banggitin, ibubulong na lang sa hangin, nakatingin